Hello mga paps, good morning. Nandito naman ako sa San Fabian. Dito magaganap ang aming winner take all. 20-20 lang every Sunday andito sa San Fabian. So, antabayanan nyo mamaya kung paano yung bakbakan namin. So, ang gamit ko nga pala ulit, Mountain Peak 7.5 yun. Oh, tignan nyo na yung mga buhok ko, lumalabas na. Walang aerodynamic ngayon. Nakalabas yung mga buhok. So, susubukan kong hindi kakalas sa grupo kung kaya. Alang-anim makakapwesto to. Subukuha ito ng pwesto rin sa winner. Si Manto. Forma pa lang pag champion na. Winner take all every Sunday. Alright, so na kami. Hey. Nanghuli ka na yung prinsipe namin. King of the mountain. Yan. Master kategorya. Sabi niya, out of stock lang. Sabay ka labang ko eh. Aray mamasikan, tansara mo kugaw, aram na yun, aram ito sa barbarang kugaw. Ano tayo portado? Hindi, kakasali portado. Kinay. Ay, naka-mountain bike ko. Di bali, basta kakasali rate kayo, basta si portado kakasali. Pero salit ko yun natin all. Hindi, sa kilabat. Kinay. Hindi, aga kasali upan. Sa kilabat lang. Pero kilala mo Santa Barbara naman eh. Di bali, winner take all every Sunday. Alright, so na kami. So, dito rin yung mga pro. Dito si Daniel Carreño at si Idol niya at si Sirwin Carrera. Makabalang grupo ngayon. Kailangan mag-ingat sa Garneto. Kasi Daniel Venturello. Sure niya makakarapit sa kanila talaga.
bali naka 7-Eleven si malakas. What's up? Ah, yung pala yun pala yun, malakas na yun. Wow, dami. I'm here. Ayun, champion. Oo, may mga nakamountain bike rin dito. Scenic marami. Far soon to, makarecover. Last naman. So, bago mag-umpisa ang karera, traditional muna. Oh, mga traditional lang sa iglista! Yeah, diretso. Sige, Ito ang aming traditional. Bago sumamak sa kamera. So, neutral muna kami. Kaya kami bibitawan. Siguro po maglabas na pangalawang tulay. So 40 kilometers per hour ngayon pala ako. Neutral pa lang.
Ugang Baga.
Finish line. Lakas ng mga bata. Sino kumuha? Hey! Hey! Sino nakakuha? Start na ba to? Start na. Ha? Start na. Oo. Supay kala mang Jo. Supay kala. Na naman.
sa aming winner take all. So sa amin si Sir, si Major Peter L. Season ata. Oh, lakas. May ayo, puspon. Oo. Pati may galaw ko, puspon. Ay natuloy siguro ang may nagilyan. Nagilyan? Oo, kape ka na eh. April 19. Bayag na eh. Ama, natuloy man. Dahil lockdown tayo, lockout ko yan. Butit yan na April pa mo. Oo. 14. Ikaw talaga? 14. Kasi opo lang sa amin 19. Oo, siguro. Opo lang, hanggang 14 lang ba? Amay jad kin eh, amay jad San Jose, amay kin eh, run bike ko eh. Puspon man. Puspon man. Ikan manaya. April. May alaminos, puspon man, may tayo to. May ko naman eh. Tropa. Wab. Dakal so kaya ni slow down to. Sir. Ito na yung unang grupo. Sir. So, market pa yung nauna sa amin. Bro. Oh, tapos na yung winner take na all namin dito sa San Fabian to damortis. Bali, siguro nasa top 10 lang ako kanina. Sa sobrang pabilis na pabilis.